So what's up guys, no? So mabilisan lang tong video na to, mabilisan lang. Gift bird na nga tayo, no? Magpapamigay tayo ng kalapate para sa mga subscriber natin, no, sa YouTube channel. Maraming salamat dun sa mga mga nag-subscribe, mga nanonood ng videos natin, no. So bago natin ipakita yung gift bird natin, no, kahapon pinaliguan natin yung mga kine-cleansing natin ng mga breeder, yung Beckert na line, dalawang Beckert na line, tsaka yung TDV. So ito, panoorin nyo muna na pinaliguan natin. Pati yung mga breeders pala natin pinaliguan din natin, no. Ito. So yun, no, mga kalapatid. So kahapon na bigyan na natin ng nabigyan na natin ng Rakda Bastig, yung pang dewormer na yung mga breeder natin, no. Yung dalawang breeder natin yung Beckert na line. So ngayon naman papaliguan natin yung mga breeder natin, no. So gagamit tayo ng Dynamite, no. Dynamite ng Excellence. So Rakdab din yung product nito. Tapos so ito insect repellent, tapos antifungal and antibacterial. So pampatay doon sa mga kuto ng mga breeder ng mga kalapati natin, no? So halika, paliguan muna natin sila. Ayan, so unahin na natin paliguan tong Beckert na line natin. Ayan, so lulublog lang natin yung katawan niya, no? Hindi natin ilulubog yung ulo. So itong ginagawa natin, no, part ng cleansing to. Part ng cleansing natin kasi i-breed nga natin yung line nila. So pati yung paa, linisin natin. So make sure na basang-basa sila. Yan, okay na yan. So, naman yung iba. So yun, no. So ito naman yung isa nating Beckert na cock. So papaliguan na rin natin siya. So binubukan natin yung pakpak, no. Yung mga pakpak nila para pumasok yung tubig dun sa katawan nila. Likot mo maliligo ka lang eh. So ito, yung Johnson natin na white naman. So ito, si Walter White. Paliguan na natin. Ito namang Grizzle. Okay, paliguan na natin siya. Yan, ito naman si Kobe, si Black Velvet. Maliligo ka na. Okay. A few moments later. So yan guys, no, kahapon nagbigay na rin tayo ng isa pang cleansing, no. So ulit natin ngayon for 3 days kasi yun. So ngayong araw bibigay tayo ng Can-Care ng Rakdab. So yan, Excellence Rakdab. Can-Care naman. So prevention to para sa Can-Care, no. So magbigay tayo dun sa mga breeder natin. Yan, no? So unahin na natin to si TDV. Bigyan natin siya ng Can-Care Prevention. Ayan, no? So nakuha na niya. Ayan. So ito yung next, no.
Si Beckert nakak, si White Flight. So mahirap lang siyang ulihin, napakalikot niya. Hirap mong ulihin, napakalikot mo. So okay na siya. Okay, so next naman si Blue Bar na Beckert hen. Ito, si Blue Bar na Beckert na hen. Okay na. So yun, so katatapos lang ating magpakain ng kalapate. So gift bird, ito yung magiging gift bird natin, no. Ito siya. So yan guys, ito yung papag-gift bird natin, no. So dalawang blue bar siya, dalawang checkered. Bali ito yung anak ng Taiwan Cross Jansen natin, no. So yan. Tingnan niyo na guys yung magiging gift bird natin. So may problem lang dito, no. So yung mga inakay natin, yung 5 inakay natin, naubusan kasi ako ng leg band ng singsing. So nung pagkabili ko, shoutout nga pala kay Sir Jomar, no. Ito yung Facebook account niya. Diyan tayo bumili ng leg band. So yun, no. So pagkabili ko ng leg band, hindi na siya kasya dun sa mga inakay natin. So na-late tayo ng paglagay. So ang issue lang dito is wala siyang leg band. Lalagyan na lang natin ng clip ring. So pwede nyo naman gawing foundation bird kung gusto nyo. So Taiwan Cross Jansen naman siya. So yan. Yan guys. So yan, no. So paano nga ba sumali sa pag-gift bird natin, no? So madali lang guys, no? Madali lang sumali. Unang-una kailangan subscriber ka sa YouTube channel natin. Check natin yan, no. So pangalawa, kailangan naka-like ka dun sa Facebook page natin ng Yansky Pigeons. I-like mo lang yon, subscribe ka, i-like mo lang yon. So yun yung step 2. So step 3, kailangan naka-like ka rin dun sa video na to, sa YouTube channel na to, no. Tapos step 4, comment mo yung pangalan mo, comment your name, your address, and your cellphone number dito sa video na to, sa YouTube channel to. So ulitin ko, no. Ang steps para makasali sa pag-gift bird natin, no, unang-una kailangan like, subscribe sa channel natin sa YouTube channel. And then second is kailangan naka-follow or like ka sa Facebook page natin, no, sa Yansky Pigeons. And then step 3, kailangan naka-like ka din sa video natin na to sa YouTube channel. And then step 4, comment mo yung name, your address, and your cellphone number dito sa video natin. So ito yung papag-gift bird natin, no. So kailangan, ang requirements natin is kailangan maka 500 subscriber tayo sa YouTube channel natin. And then yung una is 500 subscriber, papabigay natin tong isang gift bird natin, no. Tapos once maka more than 500 subscriber tayo, no, doon pa lang natin pamimigay yung second gift bird natin, no. So bali dalawa. Ito yung 500 subscriber, and then yung pangalawa is pag more than 500 subscriber tayo, no. So yun lang, ganun lang kabilis pag sumali guys, no. So ano pa hinihintay nyo, no? Subscribe na and comment down below. So yun lang, salamat, bye bye.